Hello! Kain tayo! Kain tayo ng pears, saka orange. Kain tayo! Ganito ako kumain ng pears, saka orange, guys. Wala nang walit-walat. Kain tayo ng orange. Ayoko kainin itong may liso. Challenge accepted. Masarap pag ganito kumakain ng orange, guys. Yung hindi mo inaano. Basta kakainin mo lang. Alisin mo yung buto. Hindi ako kumakain ng buto. Ala, nalaglag. Nalaglag, guys. Ulot na. Ubos na. Ito naman. Ubos na ang orange, guys. Ubos na. Ito naman. Hindi ko binabalatan. Gusto ko kainin itong balat. Kaya ganyan. Bilisan natin, guys. Sarap. Sarap. Dala ko to kahapon, guys.
Hindi ko naubos. Kaya, din ako. Galing sa, off ko kahapon eh. Kaya, maraming prutas ang binili ng kaibigan ko. Bumili rin ako ng prutas, saging. Tapos sa kanya itong orange, sa kaibigan ko isa. Saka itong pears, sa kaibigan ko naman isa. Pinaghalo yung fruits namin guys. Kaya hindi naubos. Ang saging lang naubos yung binili ko. Ang iba, ito hindi naubos. Kaya dinala ko sa bahay. Ngayon ko lang kakainin. Nakakabusog naman ito eh. 8 piraso. Okay na sa akin. Busog na ako. Minsan ginawa ito ng hapunan. Hapunan ko ito na lang. Ma-juicy guys. Yung isang ganito guys. Okay na sa akin. Hapunan. Pag Sunday. Busog na kami. Busog na ako. Ang laki-laki ito guys eh. Laki. Kakabusog. Siyempre, hinugasan ko rin yung ano guys, yung balat niya. Hinugasan ko na mabuti kasi kinakain ko eh. Para malinis naman pag kinakain.
Minsan ito guys, sinasabaw ko. Halo ko sa sabaw. Sarap. Mukhang busog na ako guys. Thank you for watching guys. Ubusin natin ito. Thank you for watching. To subscribe. Click the button below. Thank you for watching guys. Hindi pa naubos. Kunti na lang. Thank you guys. Kainin ko pa ito urot. Bye. Hindi pa urot. Kunti na lang. Thank you guys for watching. Bye-bye.